What's that, baby? When there's no more COVID-19, I will ask mom to check her pregnancy. Why? So when she yelled, I will yell, "Yay! It's a girl! It's a girl! It's a girl!" Sabi naman. On the spot. What do you want, baby? Baby sister, baby twins. Naging Gusto ko big family tayo. Big family, big family, big family. Good day everyone, this is Recinto. Welcome back to my channel. It's a beautiful day here in Lipa City at kahit may COVID-19 scare sa buong mundo, ginising pa rin tayo ni Lord for another day, so it's still a beautiful day. We're still on quarantine, so hindi pa rin tayo pwede lumabas, pero may kakaibang food trip tayo today. So come join me, let's go! Intro. For today, I thought of doing a refrigerator and pantry raid challenge. So kung anong meron sa ref natin, sa pantry natin, yun ang lulutuin natin for our food trip for the whole day. Naubos na kasi yung mga fresh meats and gulay namin. So ngayon nakikiramdam kami kung pwede ba kami lumabas para man lang bumili ng mga food and necessities. Kasi yung huling balita, pwede ka pa mag-grocery, pwede ka pang mamalengke, basta isang tao lang yung lalabas. Pero ngayon medyo nakikiramdam kami kung pwede ba talaga. So for today, kung ano na lang muna yung meron sa pantry sa ref namin, yun muna yung lulutuin namin. So ano kaya ang lulutuin natin for breakfast? Since breakfast, I'm thinking siguro sardinas. Sardinas namin. Sardinas and prem. I-flex ko lang tong prem. Lately, ito yung favorite namin kasi kalasang-kalasa siya ng Spam. Pero hindi siya kasing mahal. Ito yung prem na to 120 pesos lang as compared sa Spam na 180 pesos. Don't get me wrong, we love Spam. Kaso yun nga lang, medyo mahal. So, fortunately, there's a cheaper alternative. Tulad sa Spam, I like my prem crispy. Eh, medyo kulang pa yan. Balik na rin pa natin yan. Looking good, looking good. What I like about prem, hindi siya ganun kasing alat. Although, for some people, nasasarapan sila sa alat ng Spam. Etong prem, lalo na yung 30% less soju. Syempre, hindi siya mas maalat, pero masarap pa rin. These look perfect. Sarap sana ito kami miswa. Kaso hindi nakabili. Pag nagluluto ako ng sardinas, nilalagyan ko ng kalamansi. Pang bawas ng ng lansa. Try nyo. Baka pala isipin nyo, ba't ang dami namin dilata? Hindi kami nag-hoard. Yung mga pinamili namin for in preparation ng COVID-19, sakto lang sa amin. Pero kasi, taga Batangas ako. So, in case you didn't know, talaga nagka-problema kami sa Taal Volcano nung pumutok siya. So, talagang nag-stock din kami ng mga necessities. Sayang din nakapagsinangag. Pero pag ganito kasarap ang ulam, paparami tayo ng rice niya. Patang sardinas, napakasimpleng pagkain pero nakakatakam. Aminin nyo, pag nakakita kayo ng sa Facebook na may kaibigan kayo nagsardinas, talagang napapasardinas kayo. Kain po tayo, good morning. Tapos syempre kaulam ng sardinas anything na prito. Cook just the way I like it, yung prem. Piniplex ko talaga to. Talagang intry nyo to. Hindi ako mapapahiya dito. Tapos yung anak ko nagpaluto ng corned beef. This is Pure Foods corned beef. Syempre nakiagaw ang daddy. Yung corned beef pala, Pure Foods corned beef, which is one of the best corned beef na delata sa buong Pilipinas. Pero may papakita ko sa inyo mamaya, mas masarap na corned beef. Siguro for
Kung hindi for lunch natin, yung for dinner natin. Di ba ang dami kong kanin na nilagay kanina? Sorry self. Delayed ang ating summer bod. Yung appeal kasi sa sardinas, yung kanyang simplicity pero masarap eh. You can eat it right out of the can or igisa mo ng konti sa konting bawang, sibuyas, tapos yun nga kalamansi, tapos konting pepper. Sobrang panalo na. So ito yung buhay namin dito while on quarantine. Nood-nood lang ng balita. Pero nag-work din kami. Yan. Busy. Pasensya na medyo magulo yung table ko kasi before kami nagka-office, ito yung home office namin. So hindi ko pa na i-miss. Since quarantine naman tayo, siguro in the coming days malilinis ko na yan. Batang ilang araw na. Are you bored? Hanggang kailan kayo walang pasok? Until April 14. Do you miss your classmates? Yes, I know why until April 14. Why? There's two what happened. First, COVID-19. Second, it's Holy Week. Oo nga pala. What's that, baby? When there's no more COVID-19, I will ask mom to check her pregnancy. Why? So when she yelled, I will yell, "Yay! It's a girl! It's a girl! It's a girl!" On the spot. What do you want, baby? Baby sister, baby twin. Gusto ko big family na. Big family. Mukhang sawa na siya maging only child. So, merienda muna tayo. AM snack. Magana tayo, pita. And hindi lang pita. Kasamahan natin ang cheese pizza. Yes, if you haven't tried this combination, I highly recommend that you try it. Ikaw, anong merienda mo? This is my favorite since when I was a toddler. Sarap nga naman yan. Try natin. Why it's not? Nakuha lang tayo ng konting pita. And then cheese whiz. Tapos ang gagawin nyo, isasawsaw nyo lang yung pita sa cheese whiz. Tanda ko na sa Manila pa kami nakatira. Ito yung lagi kong merienda. Masarap din to with Nutella. Careful! Tapos to, butter cookies. Sarap din. Ang hirap tigilan sa isa. Doesn't look like much. Try ko nga butter cookies with cheese whiz. Butter and cheese. Theoretically, it should work. But let's see. For lunch, we're having PANCIT CANTON. Pero syempre, dapat may kaulam to. I'm thinking hot dog. And eggs. Sorry, di pa rin naliligo. What I usually do, kasi usually frozen yung hotdog eh. So ini-steam ko lang siya sa konting tubig para lang mato yung nasa loob, para by the time na maiga na yung tubig, ilagay na yung mantika, ready to fry na yung labas. Sige sa aking cameraman. Thank you. Tingnan nyo natin kung kaya pa natin mag-flip. Yan. Kaya pa. That fluffy egg. Once mahalo nyo lang ganun, saka nyo ilagay yung pancit canton, tapos saka nyo haluin.
Ayan, di ba? At least, balot na balot talaga. Wala ka makikita mga clumps, mga lumps. Kain na, ha? Happy lunch. Yung pancit canton, pag kumakain kami pancit canton, usually may rice kami dyan. Pero ngayon, bread muna kami. Kasi first time ko makakatry ito, sari roti. Dahil ko nababasa ito na sobrang sarap daw, sobrang lambot. So sige, try natin. Mukha nga naman malambot. Nice. Lambot na. Lasang-lasa may margarine. Carbs on carbs tayo. Kung na-try nyo ito na tinapay sa pancit canton, alam nyo kung bakit it makes a lot of sense. Siyempre may hotdog din tayo. Jumbo hotdog. Tapos soft bread. Instant hotdog sandwich. Siyempre, pag pancit canton, with egg lagi yan. Uy, masama yung laging canned goods, saka laging processed food. Masama yan. Kung kailangan talaga kumain, inom kayo ng maraming tubig para pangontra doon sa sodium. Pero syempre, kung pwede natin iwasan. Yun nga lang, it's just so happen na naubusan kami ng fresh meat and vegetables. Tatry ko mamaya kasi kahit siya, pwede naman daw kami lumabas to buy food. So tingnan natin kung makakabili kami mamaya. Ayan, pinagsama-sama na natin. So there's the bread, the pancit canton, the hot dog, and the egg. Bigat sa tiyan nung pancit canton with tinapay. Papak-papak na lang tayo. Nasa balita ngayon pati si Kevin Durant. Bigat sa tiyan nung pancit canton with tinapay. Papak-papak na lang tayo. Nasa balita ngayon pati si Kevin Durant. May na rin. COVID-19 na rin. So yun na nga Tapos siya, symptomatic siya. Meaning hindi siya nagpapakita ng kahit anong symptoms. So talaga ngayon, sobrang importante na we stay at home. Kahit feeling mo naman wala kang sakit. Kasi may mga cases na tulad ng ganyan na symptomatic siya. Biruin mo yun, ang feeling mo wala kang COVID-19 tapos kalat ka lang. Tapos yun, pwede may kalat yung virus. So ngayon talagang stay at home. Unless it's really necessary like to buy food or medicine. So lunch is done. I'm gonna try and get some work done. Tapos I'll see you at the next meal. So for merienda, pinakalaman ko na yung snack box ng ko. Ito yung mga yung mga baon niyo sa school. Pero total wala naman silang pasok sa school. Snack box rate tayo ngayon. So, di ko alam kung anong laman ito. Tingnan natin kung anong pwede natin kainin. Thai flakes, garlic, breadsticks, wafer. Ay, ito ito. Okay, kain mo. Dahil mo merienda miyaka. Oreo. Okay, Stico. Thai flakes ulit. Tiger. Parang di pa ako nakakatry. Sige, try tayo ng isang tiger. Tapos Hansel. Favorite ko yung mocha pero wala na mocha. So nalang tayo. Kahit dito sa isang box, ano bang meron? Mamon. Na siguro ay meron pa butter coconut. Uy, ano naman, lakas maka 90s nito. Butter coconut, unahin natin yung butter coconut. Isa to sa mga paborito ng bata pa ako putol. Tapos another classic snack, pero yung mocha sana, pero
Ito na lang. Meal sandwich. Kaya ka ba tayo itin? Special mamon and pita. Sa pita? Sa pita? Oh, it's my favorite. Comment in YouTube. Well, ha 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 ha. Hindi ko tanda kung nakakain na ako ng Tiger Energy. Nakikita ko lang yung commercial nito, yung Tiger na sobrang energetic. Totoo kaya na nakakapagpa-energize na. Ganun kabilis na epekto. Ito, paborito ko to. Lemon square na cheesecake. Panalo ba? Yung lemon square may iba't ibang flavors to eh. Pero yung cheesecake yung pinaka-paborito ko. Tapos bigla nagpasukan kay Mia Kano. Tapos wala ka na snack. Inuubusan ni Daddy. May nagmumukbang daw. Mukbang ka, Bili. Ano minumukbang mo? That's why I use my helper so I can hear the crunch sounds. Because every mukbang they do that. Tapos may nakita ko. Pasalubong to ng kapatid ko eh. From Palawan. Na nagpalawan siya. Chicharon siya. Hindi pa ubos. Not sure kung crunchy pa rin. Pero tingnan natin. Ganyan syempre pag naka-quarantine. Kung ano meron sa bahay niya. Let's see if it's still crunchy. Crunchy pa rin. Ilang araw na to nandito. Crunchy pa rin. Yung Tiger Energy Chocolate, di ko figure out kung masarap ba o hindi. Okay. Ayan, solve yung merienda. So habang nag-merienda, nag-iisip na kami kagad kung ano yung dinner namin. For dinner, siguro yung sinasabi ko sa inyo na masarap na corned beef, yun ang dinner namin. Mag-workout muna ako pero may nakita ako Spanish bread. Pre-workout. Sa mga bakery bread, yun talaga Spanish bread yung paborito ko. Tanda ako, bata pa lang kami. Bago kami mag-basketball, kami ng mga kabarkada ko, doon kami sa bakery magkikita-kita. Tapos Spanish bread, tapos soft drinks, basketball. Tapos pagkatapos, ganun ulit. For dinner, yung pineflex ko sa inyo na corned beef kanina, yung Delimondo garlic and chili corned beef. Sobrang sarap nito. Medyo may kamahalin lang siya. Parang nasa around 160 to 180, I forget kung magkano yung exact price niya. Tapos i-prepare natin siya with another Delimondo favorite of ours, ang caldereta corned beef. Curious kayo, no? Mamaya nyo makikita ko na itsura nito. At sasabihin ko sa inyo, papatakam ko sa inyo kung anong lasa nito. Kaya labas muna tayo, pahangin muna tayo ng konti. Kasi medyo nakakabaliw na sa loob ng bahay. Pero, yun eh, kailangan natin gawin eh. We have to stay at home. Para na rin sa safety natin. Mag-hi muna tayo kay Pepper. Hi, Pepper! Ayan. That's Pepper, my Doberman. Hi, Pepper. Are you bored? Stay at home din siya eh. One silver lining dito sa whole COVID-19 situation ay talaga nakapagpahinga si Mother Earth kasi less cars on the road, yung mga tao nasa bahay lang. So parang talagang nag-slow down yung buong mundo. Actually, ito lumabas ako tapos talagang nakinig lang ako. Talagang wala akong maririnig na noise pollution. Sure, nandiyan tahulan ng aso, mga tawanan ng mga tao, mga pamilya sa mga kanilang bahay. Pero yun yung mga bagay na hindi natin na-appreciate before, yung mga natural beauty, yung mga pets natin, yung mga pamilya natin, and we get to spend time
with each other and spent a lot of quality time. So that's one of the good things out of this situation. So I guess we're just making the most out of the situation. So we have to look at the silver lining. Ito yung Delimondo corned beef caldereta. Tingnan nyo naman yan. Diba? Parang kalderetang lang. Alam niyo, parang kalderetang sobrang lambot na, tapos nag-break apart na. Yun eh. Yun na itsura. Tapos kung makikita nyo, may mga pang kaldereta talaga na nasahog. May bell pepper. Parang may nakikita akong konting may mga sibuyas. Actually, for best results, pwede nyo dagdagan ng cheese saka fried potatoes. Yun nga lang, wala kami dito. So, hindi namin nasamahan. G na yan. Tapos ito naman yung garlic and chili corned beef. Kita nyo talaga napaka-meaty talaga. Kitang-kita nyo na premium corned beef talaga. Kain na. Parang ayaw mo akong pakainin na madami, Jayan. Ba't nakatakal na to? Oo nga, ba't may takal na yan? Pinapag-diet mo na ako, ha? Yung isang bowl kasi kailangan sa babae, walang paglagyan ka. No choice. Salo tayo, takal. Pinagda-diet na kami. Delimondo caldereta corned beef for dinner. Let's go. Promise, try nyo. Magluto kayo sa bahay, tapos huwag nyo sabihin sa mga kasamahan nyo na caldereta corned beef yan. They won't know the difference. Iisipin nila na gano'n ka, nagkalderetang baka ka. Tapos to, since garlic and chili corned beef to, dinagdagan nilang namin ng sibuyas. Sobrang lasa. Tapos hindi siya maanggo. Mas talagang every bite, talagang lasa mo na baka yung kinakain mo. Hindi extenders. Tapos yung mga caldereta corned beef, talagang may mga ganyan. May mga big chunks of talaga, of beef. Pero, sobrang tender na niyan. Talaga it breaks apart. Hindi lang makita dito, pero yan. It breaks apart din talaga. Tapos syempre, pangontra sa sodium. Laklak tayo ng tubig. Shoutout nga pala kay Steph Rivera Mendoza at kay Mark Soberano. Thank you for always watching my videos. Call up with you soon. Thank you for joining me on this food day of eating video. Sana nag-enjoy kayo. Sana natakam kayo. And if you enjoyed watching this video, please like, comment, and share. Don't forget to click on the subscribe button and the notification bell for you to be notified of future videos. Thank you for watching. Stay safe. You have a good day. Bye.